guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jean. And for today's video, gagawa tayo ng Picadillo. Nagustuhan nyo kasi yung may mga gata. So, especially yung mga Bicolano dish. Gagawa ulit tayo ngayon ng may gatang dish. Dito sa amin, tawag namin dito yung Picadillo. O yung tilapiang may gata. Na ang gulay niya, Pechay. Ewan ko kung anong tawag sa iba. Basta dito sa amin, ano siya? Picadillo. So, yun. Pakita ko sa inyo guys yung mga kailangan natin sa pagluluto. Yung mga ingredients. So, ayan. Dito tayo. Onion and garlic. Ginger. Hindi natin ang kamatis. Madaming kamatis. Mas okay. Siling haba. Vinegar. Paminta. Salt. Konting magic sarap. Patis. Siyempre, itong tilapia. Malalaki yan, guys. O, kanina, buhay pa yan. Kailangan natin siya ng gata. Yun. Yan, siyempre, yung pechay. Maganda yung pechay na nakuha ko kanina, guys. Malalaki yung mga dahon. So, tamang-tama yan, guys. Kasi, babalutin natin yung isda mamaya. So, ayan guys, lahat ng mga ingredients nahiwa na natin. Hahalo-haluin lang natin lahat siya. Yung mga ano lang, hiniwa lang natin kanina. So, ito yung kamatis. Halo natin yung onion and garlic. Yan. Tapos ito, ginger. Tapos ilalagay natin to sa loob ng tilapia. Pipiliin ko yung mga medyo may mga tama-tama. Tama-tama. And yung mga medyo maliliit. Basta ilalagay natin siya sa ilalim para hindi siya masunog. Ganito kami magluto dito sa amin. Mas maganda, madaming gulay. Ito naman yung isda. Okay, isa-isahin natin siya, guys. So, yung iba, hindi nila binabalot. Tinidirekta nila sa gata. Pinili ko yung mga malalaking dahon. So, irarap natin para hindi siya madurog. Itatagilid nyo lang siya para hindi madurog yung isda.